Hi mga kaibon, welcome back po sa channel natin. Iba pa. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo. Kasi marami po tayong matutunan dito. At sa araw na to mga kaibon, may pag-uusapan tayo. Importanteng pag-uusapan to. Kasi sa mga nangyayari ngayon sa industriya ng pag-iibon, may katanungan po tayo. At ito po yung pag-uusapan natin. Worth it o maganda pa po bang mag-ibon? 'Di ba? Napakagandang topic nito mga kaibon kasi kung makikita nyo, yung industriya ng pag-iibon ngayon medyo 50-50 na. Kaya napakagandang pag-usapan ito. Pero syempre, bago natin pag-usapan to, mag-shoutout po muna tayo sa mga kaibon natin na parating sumusuporta sa atin. Okay mga kaibon? Okay mga kaibon, shoutout na po tayo. Shoutout po pala sa kaibon natin, Talim Island Mini Aviary, Herdel Zion Karaan, kay kaibon Richel Eric Jr. Belated happy birthday po. At maligayang kaarawan. God bless at more birthday to come. Angeles Mini Aviary ng Pangasinan, Kervin Aviary ng Santa Teresita, Batangas, Melchor Advincula ng Pampanga, mabuhay mga tag-Pampanga, Alma Medina, si Kimberly Chloe Medina at MME, pati na po yung admin at mga members po nila, kay Cap Allen Ampaya, ang big time po ng Muntinlupa, si Route 3 Aviary, Elmer Medina and Commerce Mini Aviary, Jade Cabrera ng Jade Mini Aviary, kay kaibon Nelson Humacchio ng Sulen Birds, JP Aguilar ng Percy Aviary, Edwin Medina ng Buds Mini Aviary, Charlie's Angel Barbershop, Walkwish Mini Aviary, salamat sa suporta po mga taga Mandaluyong dyan. WL Aviary ng Santa Rosa, Laguna, sa mga taga Laguna, mabuhay po. Norion Garcia 3AK Mini Aviary ng Binan, Laguna, D&M Mini Aviary ng Binangonan, Rizal, kay Richie Isuan ng Santa Mesa, TKC Aviary ng Pangasinan, Martin Sumat, ito, supporter talaga natin to, Gary Boy Serbeto ng Las Piñas City, JY Mini Aviary ng Apalit, Pampanga, Gio Mini Aviary, Carmelito Vizcara, Papa Berber Aviary ng Quezon City. Shoutout po kay Athena Marie Imberga Tilaon, Rio Mendoza at kay kaibon Bernardo Along. Salamat po sa suporta nyo mga kaibon. God bless po sa inyong lahat. Okay mga kaibon, ngayon pag-uusapan na po natin yung topic natin, yung katanungan ng karamihan. Katarungan natin to sa sarili natin at sa mga mag-uumpisang mag-ibon, sa mga newbie, na worth it pa ba mag-ibon o maganda pa ba mag-ibon? Diba, napakagandang katanungan to, lalong-lalo na ngayon sa mga nangyayari sa industriya ng pag-iibon. Pag sinabi po kasi nating worth it pa ba o maganda pa ba mag-ibon, may mga factor po kasi yun eh. Unang-una po na pasok doon is yung time. 'Di ba? Under time po, sa baba ng time may mga bullet points po 'yon. Ang una po doon is yung effort natin. Kasi every morning, 'di ba? Bawat umaga po, nagpapatuka tayo, naglilinis tayo ng ibunan, nagpapalit tayo ng tubig. 'Di ba? Naglilinis tayo ng poop tray. 'Di ba? Kaya pasok po 'yan sa time. Ang second bullet po is ilang buwan nga ba bago tayo maka-harvest ng mga inakay natin. 'Di ba? Nasa 1.5 months, sometimes 50 days. Minsan nga 2 buwan pa bago tayo maka-harvest ng mga inakay natin. Kaya pasok na pasok po 'yan sa time. Pangatlong bullet point po is
naka-harvest tayo, ilang buwan natin sila bago ma-breed. Di ba naghihintay tayo? 7 months, 8 months, 1 year. Depende po sa diskarte ng pagbe-breeding. Di ba? At pasok din to sa time. Ang pang-apat na bullet point is mabibenta nga po. Mabibenta ba natin agad yung ibon natin? Di ba? Minsan nag-iintay tayo 1 linggo, minsan inaabot din 2 linggo, 3 linggo bago natin mabenta. Minsan nga 1 buwan pa bago natin mabenta yung ibon natin. Kaya ito pong mga bullet point na to, pasok po to sa unang sangay ng worth it pa ba ang mag-alaga ng ibon. Pasok po to sa time. Okay? Ang pangalawa po is quality. Siyempre sa quality may mga bullet points din po doon. Maganda po to. Sa quality po, pasok po doon is yung mutation ng ibon natin. Di ba? Ang mutation ba ng ibon natin is magaganda ba? High mute ba? Di ba? Pasok po to sa quality. Number 2 po na bullet point is in demand po ba yung ibon na inaalagaan natin, at quality po ba yung ibon na inaalagaan natin. Kasi dito po ang quality kasi napaka-importante po sa industriya ng pag-iibon, at yung in demand na ibon napaka-importante po nun. Kasi katulad po sa unang topic natin or sa unang punto natin is yung time. Di ba? Mayroong bullet point doon na mabebenta ba agad. Siyempre, kung in demand yung mutation mo, tas quality, tas maganda yung ibon mo, I'm sure po mabebenta po yan agad. Di ba mga kaibon? Pero depende din po kasi actually sa buyer eh. Kasi minsan yung mga buyer naman po is hindi naman po sila naghahangad ng mga high mute talaga na ibon. Depende din po talaga. Okay mga kaibon. Pangatlo pong rason. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Pera po. Money. Ito po yung pinaka-importante sa lahat. Kung bakit masasabi mo bang worth it pa ba mag-ibon o hindi? Di ba? Sa pera po, may mga bullet points din po yun. Under nun is materyales po. Siyempre, pag newbie ka, bibili ka po ng bagong mga ibon o materyales. Siyempre, gagastos ka po ng pera. Pag bumili ka po ng materyales, kailangan mo ng pera, mababawi mo kaya agad yung pinalabas mong pera pag nakapagpalabas ka or nakapagpaanak ka ng mutation na yon o ng ibon na yon. Di ba? I-consider po natin yun. Number 2 po, patoka. Ito grabe, i-consider talaga natin to bago tayo mag-alaga ng ibon, kasi yung patoka ngayon napakamahal. Dito sa Bulacan, isang sako ng African Triple Crown yung brand is 1,500 isang sako. Grabe kamahal na ngayon. Kaya i-consider po talaga natin to. Pangalawa po or pangatlong bullet points pala is vitamins. Siyempre binibili din natin yung vitamins mga kaibon. Hindi po, wala naman pong magbibigay sa atin ng vitamins. Wala naman pong magbibigay sa atin ng essentials. O essentials, baka naman. Parati ka lang na may mention. Di ba? Number 3 po na bullet point natin is presyo ng ibon. Di ba? Ang presyo ng ibon po ngayon, kung iisipin natin, bumababa na po talaga. Kasi marami ring nakakabili ng mura. Siyempre, mabibenta din nila mura. May iba din na nag-ahabol sa patoka, nag-ahabol sa mga gastusin. Kaya
in-out nila yung ibon nila kahit mura. Di ba? Kaya tayo po, bago tayo pumasok dito, pag-isipan mo talaga natin. At bago tayo mag-out din sa mga veterano, pag-isipan din natin. Pero kanya-kanya po kasing rason kanya-kanyang diskarte, kanya-kanya po talaga Di ba mga kaibon? Susunod po na pasok sa pera is yung tubig. Bakit ko nasabing tubig? Depende po kasi kung gripong ginagamit nyo, nagpapainom po kayo ng ibon nyo araw-araw, siyempre or nagsastock kayo ng tubig, katulad ko nagsastock ako ng tubig kasi pinapatulog natin, gumagastos din po tayo sa tubig ng ibon natin. I-consider din po natin yan. Yung isa pang bullet point dito is yung kuryente. Bakit ko nasabing kuryente? Kasi katulad po sa akin, pagtanghali po tapos mainit, nag-electric fan po ako. Pinapa-electric fan ko yung mga ibon, social sila. Kasi ayokong ma-heat stroke sila o hingalin sila. Pero sa lugar namin o sa ibunan natin, hindi naman po mainit. Pero gusto ko lang ma-electric fan sila pagpatak ng mga 12:30 o alauna, tapos papatayin ko yan mga 3:30 para mag-circulate lang po yung hangin, kasi hindi po masyado nakakapasok yung hangin sa ibunan natin. Kaya yun po yung mga rason. Ang unang rason, di ba? Time, pangalawa, quality, pangatlo, pera o money. At below that, may mga bullet points po yun, or may mga dapat tayo i-consider. Okay mga kaibon, kaya actually mga kaibon, yung tanong na to is hindi ko po masasagot to para sa inyo, kasi po iba-iba po tayong ng pinanggagalingan May iba dyan, kung wari sasagutin ko po worth it na mag-ibon, siyempre may iba dyan na hindi na worth it. Pag sinagot ko na hindi na worth it, may iba dyan sasagot na worth it pa. Kaya ang tanong na to mga kaibon, actually kayo po ang makakasagot nito. Kasi nga, gaya nga sinabi ko kanina, iba-iba po ang pinanggagalingan natin. May iba po na hobby lang. May iba po nagalaga ng ibon dahil gustong magnegosyo. Mayroong iba din po na hobby na negosyo pa. Di ba? Kaya depende po talaga sa tao, depende po talaga sa breeder, depende po talaga sa inyo kung worth it pa ba o maganda pa ba mag-alaga ng ibon. Kaya kung ano po yung rason nyo, comment down below po. I-comment nyo doon, habaan nyo yung comment nyo na hindi na worth it. Mag-comment din po kayo na worth it na worth it pa. Tapos babasahin natin, magre-reply tayo, titingnan natin kung ano yung mga dahilan na mga mag-iibon natin. Okay mga kaibon, sana po sa simpleng topic natin na to na nilatag natin, ma-realize po natin kung gaano kahalaga yung mga bagay na to bago tayo mag-umpisa sa pag-iibon. Okay mga kaibon, see you next time po. Comment down below, subscribe na po. God bless po sa inyong lahat. God bless po sa mga minamahal nyo sa buhay. God bless po sa pamilya nyo. See you next time po. Ibon natin pa. Bye.